lantern maker turned barangay captain. Siya ay si Kapitan Roland David, ang namumuno sa Barangay Santa Lucia, Ciudad San Fernando, Pampanga. Kaya naman sa paggawa ng kanilang pambatong higanting parol para sa Giant Lantern Festival, siya ay hands-on, katuwang ang kanilang grupo. Pagdating sa mga lantern maker, halos karamihan nandito lahat ng mga Giant Lantern maker na gumagawa ng parol ng Ciudad ng San Fernando pagdating sa competition. Marami kami dito sa Santa Lucia. Karamihan, mga pamangkin ko, mga kumpare. At saka hindi ito pinaghandaan ko talaga to dahil first term ko ngayong barangay captain at dating lantern maker, lahat ng best ko gagawin ko rito para manalo kami. Maging bentahe kaya ito para makamit ng Santa Lucia ang championship ngayong taon? Ang kanilang lantern maker na si Carl Ernest Kiwa, 16 years old pa lamang na magsimulang gumawa ng higanting parol. At ngayong GLF 2024, sila ay motivated sa tatlong bagay. Isa na rito ang maipakita ang sining ng lantern making. Number one goal namin is to win the title. And siguro second is to show na ano yung talent ng mga Fernandino. Hindi lang sa bansa kundi sa buong mundo. Number 3 is manghikayat ng mga bata na paano, kung gaano kaganda yung paggawa ng parol at yung kultura ng San Fernando. Samantala, para sa mga nais manood at masaksihan ng personal ang tagisan ng mga higanting parol, magaganap ang Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinson, Star Mills, Pampanga. Sa mga hindi naman makakapunta, sagot na namin kayo dahil maaari ring mapanood ang GLF ng live sa CLTV 36 at sa aming social media platforms. Liana Canilao, CLTV 36 News.